Paborito. Yan na guys, pakuluan lang natin siya hanggang maluto yung ating potato. Ito na yung patatas na ating nilagak kanina. Yan, lulurugin lang natin. Ayan, lulurug na ang ating patatas. Ilagay natin yung ating cornstarch. 1/3 cup cornstarch. Ihalo natin. Tapos lagyan natin ng 1/2 teaspoon salt. At saka kunting black pepper. Halo-haloin na natin. Kuha tayo ng glass. Yan, ito yung gagamitin ko na pang bill sa aking patatas. Ayan, ito na po yung ginagawa nating hash brown potato, bilong hash brown potato. Ayan, ready for frying na siya. Ayan, papainit pa tayo dito ng kawali.